office namin kasi when I was inside, narinig ko yung chirping ng birds. Pero nung lumabas ako, nagsiliparan sila. Pero rinig nyo naman, di ba? You know? Kanina marami sila ang iingay. Tapos nung lumabas ako, ayun, nagsiliparan sila. Pero mayroon dyan sa ano, oh. Meron dyan. Meron dyan. O, dinig nyo, diba? Ayan. Doon pa sa garden. Tapos, doon sa mga puno. Ayan, nagsibalikan na sila. Ayan. Ayan, may ibon sa ano. Nakita nyo ba? May ano dyan. Ayan, sa may ano. Ayan, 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 ayan. Ayan, may ibon. Ayan, ayan. Ayan. Ayun, ayun, ayun. Diba? Ayun, ayun. Ayun. Kanina, ay ano pala, may bahay pala sila. Ayun yung bahay. Ayun. Yun yung bahay nila. Kita nyo ba? Ayun. Yan. Diba? Ang ingay-ingay. Sarap pakinggan ng chirping ng birds early in the morning. Yun. Oh. Yun. Ayan, ang chirping ng birds. Ayun pa. Ayun. Ayan. Ayan. Yan po ang harap ng aming office.